Ito na napili na ni ni Bayaw. Yan na lang daw. Ganito rin bibilhin ko dun sa bahay. Para pag naglalaba rin kami dun. Yan, babalik na kami kasi baka nagugutom na yung isa dun. Ayan po, good morning to all viewers, to all sponsor. And good morning. Bagong ligo. Ayan. Bagong ligo sa kakaligo lang. At kanina pa siya nagising mga madaling araw. Nag-almusal kanina. Tapos nag-inom ng gamot. Yan ulit. Pagkagising, naligo. Kain ulit. Mamayang mga alauna, inom ulit ng gamot. At pinalitan na, nagpalit ng gasa. Siya na lang naggawa. Kumusta? Ito ba bago? At ano yun, pa-recover na. Biyernes balik ulit kami dun sa PGH para check up. At wala pang araw kung kailan kayo makakauwi ng Bicol. Matagal-tagal yung ating bakasyon. At yung siguro matagal-tagal tayo makabalik sa team. Dito lang muna tayo. Kung ano lang muna yung maisip nating vlog, mga content. Sana masuportahan pa rin yung ating channel. Para kahit papaano may pumasok pa unti-unti. Just mapuno ng memory card ko. Dinilit ko naman lahat. May 2 hours na lang na computer. At nakabili na rin si Bayaw ng ulam namin. Ulam. Tapos magsasaing. Tapos maglalaba. Maglalaba ako. Bakit saan ko? Sabon? Bili ko ng sabon. Labas muna ako at bibili ng sabon. Ayan na, nagluluto na si Bayaw ng tanghalian namin. Yan, sinaing. Yan. Tapos pinapakuluan yung tubig. May luya na, may sibuyas, kamatis, sangkap. Ito yung ulam namin. Talong, okra, tsaka yung tawagin namin timon-timon. Sa Tagalog, ano to? Ano nga natin ngaran? No? Isdang lapad. Isdang lapad. Ang timon-timon to sa amin. Tsaka siyempre masustansyang gulay ay kamote. Talbos ng kamote. Yan, ulam namin ngayon kasi gusto ng asawa ko may sabaw para makahigo. Patali ko yung buhok. Nandyan. Mamaya ka na magtali pag pag tuyo na. Ang ulam namin ngayon tanghalian. Time check natin mo. Alauna nga? 11. 11 na. Time check natin 11. Sarap ng ulam, sabaw. Tapos kalamansi. Kalamansi yung para malasa. Right? At yun, maglalaba ako. Habang nagluluto si Bayaw, maglalaba ako. Kasi maglalaba rin siya. Mauna na ako maglaba. Yan. Diyan sa CR. Nilaba ako sa CR. Binabad ko na siya. Laba-laba muna para di matambakan. Ayan, nag-brown out. Ngayon lang, nagba-brown out din pala dito. Ayan. Lagyan natin ng ilaw. The first time, brown out dito. Sobra yung kusinero natin. Yung sinundan ni Mrs. Ang ulam. Ay. At yung sinaing. Yan, brown out. Bali na, eh. Kaya na, no?
Alis na kayo. Alin na. Kain, kain. Ano mo sila kumain? Kabutasar sa lang. Ha? Son, sasang saday ko na ito na mga tupperware. Yung mga tupperware taas. Ano? Sasang saday ko na. Malin ka di? Hindi kasi gusto na. Ano? Ha? Hindi, binakal ko din. Bigyan tara kang suluan eh. Walan. Wala na, normal po. Kain, kain po tayo. Kain. Oras natin ay alauna. Alauna na. Kakatapos ko lang maglaba. Burn out po. Burn out dito sa ano. Sa... Tuwan ko kung dito lang sa 601. Kain muna. Tapos pagkakain, punta kami ni Bayaw dun sa ano. Sa SM. Bili kami ng dryer. Sarap ng ulam. Kit-kitan kami? Hmm? Ha? Oh. Timbang. Mga dito ko, binakal ko. Kami yan, nalagkit ako. Di pala. Ayun nga, naramraman ko. Hindi ako. Nag-shopping ko. Sarap ng ulam. Ayun. No. Nagpunta na muna kami ng SM ni Bayaw. Bili kami ng ano, dryer. Ayun, burn out dito sa Santa Misa. Pero ano daw yun? Ano mo naman, ma? Yan. Para matuyo yung ano, kasi di umiinit. Lagi makulimlim yung mga nilaban ko dami. Para matuyo ka agad. Sabi ni Bayaw, bubili daw ng ano, dryer. Mumotor kami. Motor niya. Nampaalis na kami ni Bayaw. Ikot mo? Kita maglamot pa sa bilang kota. Hindi mo din handang ito. Kaya? Ha? Natungan ako dam kami tapos yan ang punta kay kinita lang sa akin pagparpala sa ito. Hampstead. Kami lang SM Santa Misa.
dati. Don Bosco. Wala na yung gym dito. Dito kami dati nagdi-gym. Dito. Ginawa ng barangay. Dito yung ano. At may mga presyo. Di ba may nabalita dito na ano, yung namatay? Dito ba gayon? Ano buwan lang? Ano? Bahay na walang kusina. Dami yan. Kaya Valentine's. May Bunok. binog dito. Binog dito. Sa lugar na to. Dito na kami sa ano. Sa Old Santa Misa. Yan. Ano? Yan yung pinakang matanda ng lugar dito sa ano, Maynila. Old Santa Misa. Wala nang tatanda dyan. Kasi old na nga eh. Meron pa, Santang Dora. Tandang na pero ano pa rin. Yung old pa rin. Galing mo pa rin. Ano? Old Santa Misa. Stoplight. Ayan, kamata mo. Ano? Dito, sa San Juan. Old Santa Misa. Ito, San Juan, mapunta doon. Pero pinahuli. Nasa gawing kaliwa ka, tapos huli. Naipit mga LTO dyan. Kano kaya mag-gitara dyan? Pasalubong kihili. Hindi, meron mga maldi. Naipit mga LTO doon, doon ka sa mesa, nasa kaliwa ka, napipidiretso na. Yari, huli. Malakasing regaluhan yung anak ko noon ng gitara para mahilig sa music. Ito, maraming gitara dito. May mga dito yung sikat na ano rin eh, bilihan ng gitara. Pag ano, inquire ako dito. Ito, Ano? yan yan. Kabilaan yan, papunta ka ng kalsada yan. Doon pa, mga gitara. Kasama yan. Yan o. Hotel California. Wala na yung bilihan dito ng mga ano, mga tusok-tusok. Calamaris. Ha? Ah, daming ano. LTO. Shoutout. Shoutout kay Sir. Tio. Yup. Yup. Yo. Ayun. Asang LTO ah. Hilig pa sa camera. Shoutout kay Sir. Sumilip pa sa camera. Ano tayo ng parking? Santa Misa. Ito dito ng parking. Hanap kami ng parking. Baka sa taas.
entrance ng parking. Baka bawal na dyan mag Yan lang, hanggang loob yan, pwede yan. Yan, public naman to eh. Pay upon entry. Babayad ka na daw. entrance. Sir, motor parking, sir. Meron doon. Nakapot sa motor parking. Parking muna tayo. Okay. Ha? Kala ko daan tayo ng Palawan. Aban kita. Thank you. Yan, shout out sa mga viewers natin na taga dito sa Santa Misa. Tatanong muna tayo. Ay, mga motor. Hanap kami ng parking ng motor. Wala, sa taas ata. Ayun. Baka sa empleyado yun. Kasi kunti lang eh. Gusto ko yan. Tanong ka sagot. Ayan po, nawawala ang Bicol. Second floor pala yung ano, parking. Ayan. Nakita ko agad yung pangarap kong motor. Ay, kulay white. ADB. Ay, nandito pala si Kuya Noli. Shout out kay Kuya Noli. Nandito pala si Kuya Noli. PCX. Pero ADB pa rin yung orsonahan. Ano ba lang? Ano ba? Baba muna tayo. Hanap si Bayaw ng ano, parking. Inmax. Ate. Ha? Wala na po. Ulog. Ulog. Wala mo. Ha? O kaya tinabasa. Basa kaya. Yan. Parking muna. Yun no? ADB white. Papunta namin pataas. Sana di bawal sa loob mag-vlog. Mag-elevator na lang pala tayo. Para lang ko pag mall kasi bawal. Pwede rin pala dito sa loob at sa taas pa oh. Ako.
ano na ata yan eh. Oo, 350. Laki. Naku, million na. Hindi pa yan pwede sa ano? Express. Pwede na. 300? Ay, lubot. Ay, nagtanong tayo kung pwede mag-vlog. Pwede na. Yes, sir. Dapat, set ka na. Ang bibili kami ng sasakyan. Joke lang. Pinakababa. Dito dati nagtrabaho si Mrs. dyan sa baba. Sa food court. Ano baba? Charger pa lang ha? Mamaya pagkatapos. Tapos bibili rin ako ng charger ng cellphone. Ay, nakalimutan ko yung cellphone ko. Dapat pala dinala ko. Ano na yun? Appliances. Dito siya dati nagtatrabaho. Yung asawa ko. Dito sa baba na to. Yung restaurant dito dahil nabago. So nagpapabila rin yung asawa ko ng ano, ng mga kain niya. Ice cream yung gusto niya. Sakto bili na rin pala ako ng pabango. So, ayun no, JBL 22. Pero tibay niya. Hindi, ganito mas maganda pang video okay. 39. Pwede mo pa-sound na sir. Pwede mo pa-sound test. Hindi lang. Kaya lang kami. Ganda no ano? JBL 20 to. Pero ganda ng boses niya. Kahit pangit yung boses, mapapaganda niya. Yun ang gusto kong maano. Bilo rin para pag nagkakantaan sila ngingin. Tingin tayo ng mga kahit di siya, ano, kahit di JBL. Ayun no, concert. Tingnan din natin, concert. Ay, 12 oh. 12 11 10 15 pwede na 15 concert. Ah, dito na yung ano. Hanabishi. Hanabishi pa. Camel no? O kaya Asahi. Mas subok yung ano eh. Labamatic. No? Labamatic. Oo, pwede laba, pwede yan. Yun. Sabay-sampay na yan. Spin dryer lang. Pwede ano, pwede laba. Mayroon nga yung ano, yung maliit na eh. Yung maliit lang siya na ano, pan dryer kasi mag-isa ka lang naman. Ay, sa TikTok yan sa mga. Oh, yung may mabababaan yan eh. Yung light. Kasi mag-isa lang naman ibayaw. Ang hidden wash dog. Ano lang to? Dryer lang to? Alam ko? Ay hindi. Oh, dryer lang talaga to. Dryer? Pwede kang magpanlaw sa Addison eh. Ito. Makapit mo yung wash. Ito purpose yan eh.
kapitan mo ng tubig, pwede mo siyang ano. Ito maganda. Dahil ang presyo. Maganda rin. Ganito yung ano namin. Ganito yung washing doon sa bahay. Yun. Ganyan mismo yun. Washing sa bahay. 3,000 na puno. Dati nabili ko lang yun ng ano, ng 1,000 December. Ano na yun? Nasa 2019 pa yung binili ko eh. Dryer lang. Dryer. $3,000. Nung wala pa kaming anak ng misis. Dito kami lagi. Pag sahod ko, dito kami kumakain. Kasi malapit lang sa kanila eh. Nilalakad lang namin to eh. Dito kami lagi tatambay noon. Daming kainan dito. Banda. Ito yung pabango ko. Prescripto. Yan yung pabango ko. Simula noon yan yung gamit ko na pabango. Number 88. Bibili ko mamaya. Ay, bili na kaya ako. Tara no. Pagtan. Makalak. Wala nang bumibili kasi sa Bicol, wala nito sa Bicol. Prescripto. Dito sa Manila meron. Palubot na. Hindi ako nagpalit pa ng battery. Napunta ako sa may Samsung kasi bibili ko ng charger. Nasira yung charger ko. Ganda rin itong ano na. Isang Santa Misa, dami nang nabago. At nakabili na ako ng ano. Nakabili na rin ako ng charger. Sira na kasi yung charger ko. Na lang muna yung exam. Pabalik na kami. Balik dyan kami bumili sa ano. Ito na napili na ni ano, ni Bayaw. Yan na lang daw. Ganito rin bibilin ko dun sa bahay. Para pag naglalaba rin kami dun, hindi mahirapan. Kasi ako yung maglalaba dun ngayon. Hindi naman natin mag-depersen yung si Mrs. maglaba. Para madaling mayupi ko, naglaba ako, bibili na ako ng ganito dun pag-uwi. Dito yan sa Santa Misa. Gamit na ni Bayaw. Tapos yun, magano rin kami. Kasi yung nilaban ko dami. Nakigamit ka. Mahal na rin talaga to. Ganito na.
6 kilos. Nag-seal kasi yun, nabili ko yun ng 2K yata yun o 1 plus. Ha? Oo. Konting ano na rin kasi, ito kasing Touch Mama 3 plus. Sabi ko sa kanya, yun na, ito na. Para matibay yung gamit niya. 3-3. Yung ito nagtatalabsab to. Nagbakal na kami ito. Oo. Darwa pa. Oo. Sa kwarto ni Papa. Nagtulog. Tingnan ko rin yung ano. Tingnan ko rin yung foam. Para pag uwi namin. Kumbaga, tansya ko lang. Yung, kasi ito yung pinapabili niya sa akin. Kumbaga, regalo ko rin kay Mrs. Magagamit namin sa bahay higaan. Eurotex. May Eurotex naman dun sa Bicol eh. Yan, ito. Family size. 5'5" pala to. Para pag naghiga-higa siya doon. Siyempre, kaya nga din muna ako magtatrabaho. Kasi dyan nga, nakita ko nahihirapan siya. Kailangan alalayan. Pag uwi namin yan, puro higayan. Ako muna magtitinda doon. Kasi may sasakyan naman doon. May bilihan doon sa Iriga. 5,000 pala to. Siguro pag sahod ko, makapal. Masusubukan ka ganyan pag ano, pag uwi. Ito 4,000. Wala oh. Man ko lang sa raon. Magkano? Talagang sa akin, ako dito. Kaya lang guys, Oo. Kaya baka tag 1,000 lang sa ano, raon. Kasi pang ano lang na, makanta-kantahan eh. Oh. 3,000. Pwedeng idiban. Nandito na kami. At bumili rin ng sabon. At Gcash yung babayad ni Bayaw. Gcash. Ano yung atid ni ano? Inatid nung Sons Boy. Baba. Bayaw, nasa ano ba siya? Bayaw sa Jollibee. Bumibili ng pagkain ni Mrs. Yung soup daw, soup. Yung kasama sa motorya. Bali sinamahan ko lang si Bayaw na bumili ng ano para may mag-aawa. Kaya mabalik na kami kasi baka nagugutom na yung isa doon. Ito yung ano, Hanabishi na binili ni Bayaw. Ano, San Juan? San Juan kami dadaan. Saan si Rocky Ilan? Saan San Juan? Sabi niya ako Nandito na kami. Punit yung short ko. Pagsakay sa motor. Pag nagtabi ka, luluwag ka din ako.
Ha? Pwede motor pa kung sa Bicol. Hindi na, dala mo na Bicol yan. No, may motor ako. Solo ma. Mabilis pa. Magmotor. Ma. Mo. Nakatulog ka? Kakarating lang ano? Kuryente? Pag alis namin nagkaroon. Hindi pa nakabili ng ano, lugaw. Punit yung shirt ko. Pag sakay ko ganyan. Minutor lang. Minutor lang namin. Ganyan din bibili ko doon. Sa ano, bahay. Tag 3,000. Hindi pa man kami nakabakal doon sa nata. Tapos Hindi naman naman inapit. naging para ako ng mga pum. So, 5,000 family size. papalawan mo na ako. Nagkanahan na? Umigil ba kita? Yung time check natin, 6:36. Tinapos ko lang yung live. Yan, susubukan ni Bayaw yung ano. Subukan namin. Yung nilaban ko. Unang gamit ng washing. Ay, ng ano, ng dryer. Huwag mo, ano, punitin. Tag-ilan kasi. Itong punitin para pag Babalik. bahay. Oh. At sana ano, sana may lang yung bagyo. Sakto pala sa ano. Sakto sa pick up ni Mrs. Balak namin pag malakas yung ulan, doon muna kami sa Cavite. Doon sa kapatid nila. Safe kasi doon. Dito kasi. Ayan na. Susubukan na. Yung karton pwedeng yupiin. Yung panditan mo. Ayan na. Sa CR na, diretso. Natin para Unang gamit kami ang gagamit. Laban kanina. Wala namang araw, dito matayo. Kaya itong ubusin, o hatiin ko lang, may. Hatiin ko lang. Sobra yan, 6 kilos, no? Hmm? pagpagmumulan. Yan, subukan na natin. Unang, may. Tugtog mo. Hello. Dinauni ko naman ito eh. Unang gamit ng washing, kami ang gumamit. Dryer. Ay, ng dryer. Kanina ito ang washing. Kami ang gumamit kaagad. Cash out, 500. 8 pesos. 100. Doon ako. Sakit na taulos. Yan na yun. Ayun, may stress siya. May pagkaraparong. Isa namin kaya akong parang nasa doon. Kung si Karil yung ano, di akong tanahali ka ano. Di ako niya. Yung bago nila doon niya. Ano di, May? Sagad, May? Bye. Nawala po sa nasan. Di namin tawagin po sa gabi. Ako. Akban mo! Akban mo! Ha? Pag kayo na pagkagawa mo sa Sakban mo po, plastic ay Nakatakip nga yan. I-route mo sa tumirak baba. Nakatakip nga. pero mo sa pinakababa. Nakatakip nga oh. Yan, sige. Kaya mapantay. Ang hirap po. Diba?
Kung ano mga padason, arugan mo kadason, iwag-wag mo. May nag-work Ano na? Tara. Tara. May namin. Ang kaya namin ito. Paano sa anak mo kayo na pantay? Abado. Wag-wagan mo. Tamagubat kaya sa gilid dyan, pag-arugan. Apa? Wala pantay. Siyempre, di mo alam ko sa atin. Mga buta. Ayun na. Yun. Bye, Bam Red. Unang gamit. Sira agad. Ano tama kita mo yan? Demon bag ah. Ha? Ano? Saan? Amara? Parang lalong nabasa ah. Ha? Ano? Wala na? Pwede nang isuot. Wala na? Pwede nang isuot. Ang dahil ito ulit sa kagansit eh. Parang mapapabili talaga tayo nito mi. Pag uwi. Mabango pati. Maglabaman ako. Mga uniform mo na. Ang mga mara. Hindi na manghihiram. 2.5. Yan ang ganahan ko. Minsan meron bang isa na sa 1,000. Oo. 1,000 lang sa natin. Ginana sa naman. Eh, nangako pa ako. 500 yung ano. 3,000. Nganod pa. Bay, pag nanggana kay Kasun sa Daldon, dapat palipasan mo sa Daldon. Hindi na kang paganaon pag nanggana ka. Nakasigap yung baga. Hindi naman ako nagyam. Sabi daw ko na ka. Ayos.
High speed ay. Yun magandang gamitin. Sayo ka agad oh. Parang kunting hangin lang. Kain na daw siya, kunti. Bale di na kami kakain ng kanin ngayon. Ay di na magsasaing pero may kanin dyan na kunti. Kasi kumain naman kami ng lugaw. Bumili na lang kami ng bihon. Ay sayang, baka mapanis sila ng ano. Magkano to no? 120, pansit. 120 oh. Napakarami na. Tasa tsaka ano. Ano? Ano no? Tasa tsaka Tasa tsaka tinidor. Kan mo na. Tatagad to. Pwede to? Pwede pala natin mag-vlog. Ayaw pag ano, pag i-vlog natin doon. Na maganda ron eh. Malinis pati. Hindi ito sa vlog. Pagpunta to siya, gusto na ako. nagkagrab. Gusto sa bagay nagkagrab. Ano mi? Nagpa-order ba yun? Pero son, magpakaisi ka. Kaya magpaalam muna. Kuya, Pwede yan. pwedeng mag-vlog dyan. Mas pabor ka niyang tanda ta. Uwi. Sa unang tinako. Tapos magbigay ako ng sticker doon. Pero dati ko na nahagip ng camera. Kaya i-vlog natin na yung talagang doon mismo. Ano mi? Yummy? Ano? Tikman ko nga. Nakahubad ako eh. Ay, may ano pala, lechong kawali eh. Nagkuha na yan. Manda ko lang sa ukito. Malit siya kumali. Tingnan ko nga. Hindi na naman ito. Ano nga, sagad man ako ito. Maturog pa kaya ito. Pagkain ko. Tagutan ko nga. Ano ito? Oyster sauce. Oyster. Lasang-lasa yung oyster. Saka yung ano, Knorr seasoning. Knorr seasoning. Oyster. Ayun. At malambot yung taba. Ah, Tama na, mamaya na. Ikaw na, mamaya na. Yan ka lang dyan. At yun, hanggang dito lang ang vlog na to. At maraming salamat po. At yun, patuloy tayong mag-recover muna. Habang yung naglalaba. Paldo. Mi, babay na mi. Ayan, bye-bye. Takpan mo na mi.